Sa space mo yan. Ayan na, nagkaroon ng problema yun. Ito na lang. Share ko to. Send ko lang sa iba. Ano din sa group na yun? Dalawa yung live. Ano ito yung mag-end? Ano na yung share mo? Ito na pala sendings ko sila. Dalawa yun. Hi, Wern. Yes, dito na tayo kasi kanina parang nagkaroon ng problem. So, hindi na na-recover yung live stream. Yes, dito po tayo. Ito po yung bagong live. So, wait lang natin sila makalipat dito. Yung us, online. Yung T4 key, ano yung pangalan mo para i-check ko doon. Then yung iba na hindi makapag-attendance, i-click nyo desktop view or punta kayo mismo sa YouTube, i-search nyo na lang yung channel na You Wonder, HUGHWANDR. Wait lang natin sila makalipat dito, guys. Sensya na ha. Okay. Ano lang natin ito sa kanila. Sinasiwala rin sila. So let's wait them. Sige, i-check ko Charlie yung attendance mo. Kung nakapasok ka ba dun sa attendance na sheet natin. Let me check.
I think wala ka dito. Send ka ng attendance, Charlie. Send ko sa'yo. Ayan, nakabalik na. I think yung iba dito. Send ko yung attendance. Yung mga wala pang attendance, punta kayo dito para makapag-attendance. Kasi dito, visceral, yan. Mag-attendance kayo, check nyo dyan. At antayin lang natin ulit sila. Yung nakapag-attendance kanina bago mag-end yung una nating live, okay na yon. No need to attendance again. Sa mga bago na hindi pa nakakapag-attendance, yan. Sila yung mag-attendance dito. Irish Pedrano, attendance ka, lagay mo na attendance mo sa attendance sheet. And para maging updated na rin tayo, since ang class natin is dito rin sa YouTube Live, i-click nyo na lang din yung subscription and notification bell para manonotify kayo kung sakali na meron tayong live. Kasi minsan, magkakaroon tayo ng seminar about personality development, how to ace the examination. Yan yung mga tips and techniques magbibigay din kami sa inyo. Hindi lang siya usual na klase about sa strand na in-offer ng ALS. So, marami tayong i-discuss para sa inyo. So, para maging updated din kayo, don't forget to subscribe na rin. Kung mapapansin nyo, may mga personal kami videos. If you don't want to check it, no worries, wag nyo na lang din i-view para lang din yun sa na rin namin leisure time pag wala rin kami pinagkakabalahan, nag-video lang din kami, so don't mind it. So let's focus on ALS and other things. But if you want to watch it, wala namang problema, lahat naman yan naka-public. We can private it naman, so you can watch it at any time. No need. Charis, may Rosca, huwag ka na mag-attendance kasi lang siya, duplicate. So, okay na siya. So, ayan, bumabalik na yung iba. Wait lang ha. May i-assist lang ako. So mamaya guys, pag may mga questions kayo, kasi last night marami silang tanong, sasagutin ko rin lahat ng tanong nyo and concerns. Wala tayong i-leave na concerns. Para fair. Sa susunod, magsisend ako ng kung paano makakasali sa live stream kung sakali ang gamit nyo is phone. Kasi most of you nahihirapan na makasali.
I-send ko lang din tong mga yan. Wait lang natin yung iba yung magiging classmates kasi sila rin naman yung magiging classmates nyo. Alam ko naman na gusto nyo rin na makasama rin sila. So, orientation na to, sabay-sabay kayo na ma-orient para walang maiiwan. Kasi it's parang another section eh. Yung first section, last night, ano na sila. So, this is another section. Check lang natin yung iba. If may mga nakahanda na kayong tanong, ilagay nyo lang sa comment section. I-comment nyo lang. Okay. Ano kayo nangyari lang? Kasi ano yan eh. Lang connect yan. Sa encrypted ka lang. Yes, knowledge starter niya. Hindi siya makapag-establish sa akin. Mamaya din. So, check lang natin. Isang attendance lang ang need. Josh Tonalete, isa lang. Nakaano na yan. Yes, Manuel Lopez, mamaya. I-discuss natin yan. Sinend ko yung link kung saan tayo mag-attendance. Doon tayo mag-attendance, guys. Para hindi tayo mawawala. Send ko lang ulit yung attendance niya. Para hindi natatabunan. Understand ko na tayo. Hindi, wag. Maalis. Hindi yan. Sinend ko na. Ayan, nanonood na. Nanonood na. Okay, Camille, mag-ano ka na lang din? Mag-attendance ka, Camille, kung nakakapanood ka na dyan. Isang attendance lang, ha? Para sa mga bago, dito tayo mag-attendance. Ayan. Diyan tayo mag-attendance. Sa link na yan, just click the link and put the details needed. Your name and your Facebook name. Wait lang yung iba. Wait natin sila makabalik dito. Yan. I think bago to, si Oweng Pascua, no need to fill up. Yan. Si Panga Fuentes, hindi ka makaklik. Bakit po kaya?
Baka naka-block yung pop-up. Yan. Si Uriel, Angela Basco, Denzi Lorenzo 100 per online class. Sige, Charisse, let us check. Let us check kung may slot pa para mamaya sa klase. Camille, sagutin natin yun mamaya. Para ma-discuss ko lahat. Wait ko lang yung iba makabalik sa ating online orientation. Josephine, yan. Josephine, attendance ka na rin? Nakapag-attendance ka na ba? Okay, great. Nakapag-attendance na. Jaime, nakapag-attendance ka na rin ba? Sinend ko yung attendance sheet and ito yung attendance sheet natin. Yan, dito tayo mag-attendance, ha? Wait lang natin, yung record number kasi kanina nasa 35. So, I think yung iba hindi pa nakakabalik. So, if we reach 35, mag-start na tayo ng ating orientation. Wait lang natin sila. Yung pag-enroll natin, yung process natin ng pag-enroll, Jessa, once you have attended and completed this orientation, then registration, I will put you in a one group. So, meron kayong group na sasalihan, lahat kayo na magkakasama. So, yun yung parang magiging classmates nyo. And Rosabel De Mayo, click mo yung link, dun ka mag-attendance para wala tayong makakaligtaan. So, meron ako ditong 71 responses. May mga naulit dito, I think. So, mag-present ha. Paano ko ba mumurahin yung naulit mo na? Wait, check ko lang kung ilan talaga tayo dito.
C1. Hindi ko lang nakuha. Wait lang. I-ano ko lang tong attendance. Isa sa ayos ko lang. Kasi may mga na-duplicate. So, yung mga nakapag-attendance na kanina, okay na yun. Once lang kayo mag-attendance, okay na. Sorry. Nakamute pala. Nakamute, sorry. So, magtatawag ako ng pangalan. Once na binanggit ko yung pangalan, mag-present sa comment section. Para alam natin. Kasi baka mamaya yung iba in attendance lang, wala naman dito. So, yan, wala nang duplicate response. So, dapat 57 ang nandito. Yan. So, dapat 57 na nandito. Ito po ang attendance. Yung mga bago na nandito, ulitin ko lang, this is ALS. ALS is Alternative Learning System, libreng pag-aaral sa mga hindi nakapagtapos ng elementarya at high school o grade 10. So, yung mga bago na hindi pa nakapag-attendance, attendance tayo dito. Ayan. Pero yung mga nakapag-attendance huwag na mag-attendance. Okay na yun. Yes, Rosabel. Pwede naman mag-aral kahit nasa work ka. Nasa na yung iba kung wala pa rin na... Okay, babanggitin ko yung pangalan ha. So, pag nandito, just say present dun sa ating comment section. Si Kea Barillo, sa ano to? Sa, ano na to nag-attend na to ng orientation kagabi. So, tanggalin ko siya dito. Okay. Charmaine Borborasok. Charmaine Borborasok. Nandiyan dyan ba? Charmaine Borborasok. Wala. Pag wala, tatanggalin ko dito sa attendance ha. Baka yung mga kilala nyo nandito, hindi sila nakabalik, pakisabi. Pumasok sila sa ating live stream para alam nila yung mga information na kailangan malaman.
Okay, next. Ayan, naririnig niyo yung sound? Wala pa, Limuel. Wala pa. Naintindihan naman namin, nakakabalik lang din yung iba. Yan, naririnig niyo na ba yung sound? Kasi kanina na-mute pala. Okay, great. Naririnig na daw nila. Okay, babanggitin ko ulit ang pangalan, ha? Charmaine Borborasok. Wala pa to. Hindi pa siya nakabalik. Irish Padua Pedrano. Hihinaan ko lang boses ko, guys, ha? Kasi yung bibi ko natutulog na. Okay. Irish Padua Pedrano. Wala pa. Jacqueline Bantolinaw. Dito na ba si Jacqueline Bantolinaw? Jinwell Masinas. Pag nagsabi ng present, kasi yung pangalan nyo sa account na nakikita ko is iba sa totoong pangalan nyo. So yung instead of present, pakilagay na lang yung full name kapag tinawag ko yung pangalan, okay? Para alam ko na kayo yon. Again, ulit tayo. Charmaine Borborasok. Wala. Irish Padua Pedrano. Ayan, si Irish Padua Pedrano. Kasi iba yung pangalan mo dito, Panga Fuentes. Yan, okay, good. Jacqueline Bantolinaw. Jacqueline Bantolinaw. Mary May hindi pa nababanggit. Wait lang natin yung pangalan mo mabanggit, ha? Okay, so kay Jacqueline Bantolinaw muna tayo. Wala pa? Jacqueline Bantolinaw. Jinwell Masinas. Marie Chris Macatumbas. Jenny Lucenio. Adsman Kalun. Imelda Lagazo. Limuel Adrian Sevilla Rebosada. Tingnan dito ka na, Limuel, i-type na lang yung pangalan mo para alam ko na present pa din. Imelda Lagazo, yes. Ito, Imelda Lagazo. Limuel Adrian Sevilla Rebosada. Nasaan ka na? Next, Irene Azor. Joselito Vecinal. Almarie Aznar. May Z. Urbien Capistrano. Milagros Tubayami. Yes, Nika Magallanes. Nakapag-attendance ka na ba? Okay. Attendance kayo dito. Yan ang attendance. Click nyo yan para makapag-attendance. Nika. Okay, Irene Azor, yes. And natawag, nandito siya. Next, Alvin Lianza. Alvin Lianza. Carl Andre Sabalboro. Catherine Joy P. Ramientos. Wait mo lang siya, Nika. Nika, saan ka galing? Sa anong group ka galing? Again po, ang ano po na to, live stream na to is for the orientation ng ALS, libreng pag-aaral sa elementarya at high school. If nandito po kayo for orientation, paki-click na lang po yung link. Yan, for attendance.
Yan po yung attendance. Nika, sinend ko ulit yung attendance sa comment section. Okay, again, sa Catherine Joy P. Ramientos, Andrea Marie Plastina, Jinuel Masinas, Teresita J. Ladion, Joselito Vecinal. Ito na ulit. Si Imelda B. Lagaso. Tanggalin ko lang yung mga naulit. Okay, nandito si Andrea May Plastina. Imelda Balanay Lagaso, yan nataw na. General Masinas, Teresita Ladion, Joselito Vecinal, Lidio Subito Serag III, Charis May C. Rosca, Irene Mendoza Santos. Sige, Nika, mamaya ka na lang mag-attendance. I'll help you. Kung saan, pwede mo akong i-PM sa Facebook para isend ko yung form. Irene Mendoza Santos. Ang present natin, ilagay nyo yung full name sa chat ha, sa comment section. Yun yung pinaka-present natin. Para alam ko. Kasi yung minsan yung pangalan, hindi tugma doon sa account na gamit nyo. Para alam ko na ikayo yun. Okay, Joanna Paula Lorenzana. Charlie Tangyon. Rowena Pasqua. Elvin Benasa. Salvador Paular Jr. Okay, great. Then si Lawrence Bahalya. Joel J. Gadiana. Rowelyn Junio. Susan Angela B. Legaspi. Azedine Elias San Jose. Rona May Remotin. Richard Alachupas Encarnacion. Kina Zaide Alburo Ortiz. Rowena Nicdao Pasqua. Charlie Tangyon. Teresita Javier Ladion. Danilo V. Crisostomo Jr. Catherine Ramientos. Jorlene Martinez Samson. Maribel V. Mandawe. Ang name ko sa Facebook, ano ka na lang sa alternative learning system na ALS. Doon ka na lang mag-chat. Kami rin ang admin doon. Nika Magallanes. Doon na lang sa Baka kasi mapunta sa filter kapag sa akin ka mismo nag-chat. Okay, tawagin natin si John Joy R. Alivio. Okay, Mary May A. Miraflor. Ito, kanina pa siya nag-attendance. Sige, ilagay mo na lang ulit pangalan mo, Mary May A. Miraflor. Para alam ko na nandiyan ka pa din. Girly Indab. Annafel Kabagui. Josephine De Villeres. Joris D. Gaurano. John Manuel Lopez Yaon. Sharimi Facturan. Camille Lim de los Reyes. Christy May Nob. And Bon Ryan Villarin Ceniza. Okay, nag-attendance yung iba. I think yung iba, hindi sila nakabalik. I-check ko ulit kung ilan lang simula nung kanina ang nag-present. Yan. Okay, Catherine Ramientos. Natawag ba si Yung? Hindi. Hindi. Ayun, Catherine Joy Ramientos. Yes, nandito. Camille Lim de los Reyes, natawag kita, no?
Okay, great. Andito sila. Present sila. Okay, let's start for our orientation. Before ko kung ibibigay yung link ko saan ang e-classroom niyo. Pa-charge ko ako. Baka yung mamatay kung ano. Yan. Again, ang lahat na nandito, kung mayroon mang ibang nakikinig, baka nagtataka sila, what is it about? Ito ay orientation. Actually, pangalawa na to version 2, kung tatawagin namin. Version 2 ng orientation, since nagkanda kami ng orientation last night. Ako rin ang nag-facilitate ng ating orientation. And yung nakapag-orient na yesterday, last night, nakapag-orient na last night, papasok na sila for their online class later, 9 p.m. So, 9 p.m. ang kanilang klase. Rosabel De Mayo, I think hindi ka nakapag-attendance. No. Check ko ha. Wala ka nga dito, Rosabel. Paki-attendance lang dito. Ayan. Sige, i-check natin ha kung makaano tayo mamaya para sa klase nyo. I-check ko yung classroom na yon. If puno na, if hindi pa, ilalagay ko kayo doon para kasama kayo sa first batch ng ating ALS online class. Okay lang, Rosabel. Sige. Sinika Magallanes, anong Facebook name mo? Ilagay na rin kita dito sa attendance kung hindi mo siya ma-open. What's your Facebook name? Sige, lahat kayo, i-check natin. Joel J. Bernadette De La Cruz. Check natin. Joel, nakapag-attendance ka na rin ba? Just in case na minsan kasi talaga nagkakaroon ng like internet connection. Kanina hindi sa inyo yung may problem ha, sa amin yon. Nag-fluctuate yung internet connection namin. So yung nabalik, I think nagalaw ata siya kaya nag-fluctuate. So nung nabalik, hindi na nag-work yung unang live stream. So we have to create a new live stream. Oh yes, Joel J. Gadbiana, natawag kita. Beth Bertido, Bernadette De La Cruz, let me check. Wala ka rin dito sa attendance, Bernadette. Paki-attendance po. Yan. Yan yung form. Bernadette De La Cruz, attendance ka dyan. Nyax TV, anong name mo? Full name, ang kailangan ko. Kasi iba ang pangalan nyo dito. Anong pangalan mo para i-check ko dito sa attendance? Bon Ryan Villarin. Nandito ka. I think nandun ka sa... Yan, Bon Ryan Villarin Siniza, natawag ka. Yan, natawag ka. Bon Ryan Villarin Siniza, nasa attendance ka. Okay, great. Then ang hindi na lang nakapag-attendance, si Bernadette De La Cruz. I think si Nika Magallanes, nandiyan ka pa din ba, Nika? And sino pa yung isa na hindi nakapag-attendance? Nika Magallanes, Bernadette De La Cruz, and Rosabel De Mayo. Please let me know kung nandiyan pa kayo, mag-comment kayo ng present. Ako na mag-attendance sa inyo. I-attendance ko lang kayo ha, para hindi natin makalimutan. Bernadette De La Cruz, ako na mag-attendance sa inyo para hindi natin makalimutan. Anong pangalan mo sa Facebook, Bernadette? Paki-chat ako dyan sa comment section. Anong pangalan mo sa Facebook?
Yes, Alvin Malaraya. Sige, pwede pa naman. Bernadette, anong pangalan mo sa Facebook? Pakichat ako. And Rosabel De Mayo, anong pangalan mo sa Facebook? Anong pangalan mo sa Facebook, Bernadette? Para meron tayong trace. Kung sakali na kailangan namin kayong hanapin to add you for our online class. Okay, si Rosabel muna. Rosabel, Rosa, Bell, De Mayo. Ang name mo sa Facebook, Rose Bella De Mayo. Rose Bella De Mayo. Okay, great. Okay, nasa attendance ka na, Rosabel. Alvin, attendance ka dito, Alvin. Yan. Attendance ka dyan, Alvin. Itong ina-attendance ko yung mga wala pa dito. Pero kung masa-search mo yan, paki-attendance na ako para makapagsimula na tayo ng ating orientation. Bernadette, anong name mo sa Facebook? Para may attendance kita. Ito rin ba Bernadette de la Cruz? Okay. Meron na rin Bernadette de la Cruz. Rosabel De Mayo, okay na din. Alvin Malaraya, pa-attendance na lang din ako dyan. Okay. So let's go back to our discussion. So again, ang ALS or Alternative Learning System ay ang libreng pag-aaral para sa mga hindi nakapagtapos ng elementary o high school. Ito ay programa ng gobyerno para makatulong sa mga mamamayan, lalo na sa mga kapuspalad o sa mga ilan na may iba't ibang dahilan kung bakit hindi sila nakapagtapos ng kanilang pag-aaral. So since libre to, hindi rin talaga kami nagpapabayad. May mga institusyon o organisasyon na kung saan may mga allowance na tinatawag or may fee para sa kanilang mga instructor. Siyempre naman hindi ganun kadali talaga ang magturo, mag-asikaso, at mag-assist sa ganitong part. I've been in industry school industry for almost more than 5 years since napunta ko sa school before, and hindi ganun talaga kadali to create a curriculum, to prepare, and to implement na rin ang program na kailangan. And in fact, in alternative learning system, we're about 10 years na sa aming service. Before, nagfi-physical exam talaga, nagfi-physical na classroom kami. So we have test learning center na nagtuturo kami sa mga estudyante. Some of them are now successful in their career kasi may mga dahilan sila kung bakit sila nag-aral. Like, kahit gusto nilang ma-promote sa trabaho and they boss required them to finish their school, so kailangan nilang makapagtapos ng high school, and if mag-aaral pa sila for another 4 years, matagal na. So, kumbaga sa edad di ba, naisip na rin natin yun kahit kayo, na sa edad na meron na tayo, late na. Naisip natin na sana nagwo-work na tayo this time, pero dahil hindi tayo nakapagtapos, we have to study again 4 years. So, meron tayong ALS para naman on a short span period ng ating pagre-review, pag-study, and makapag-ready tayo sa E&E test, and makapag-exam na rin tayo. Kung makapasa, tapos na tayo for ALS. So, sino ba yung qualified sa ating program, sa program ng government? For elementary, if ikaw ay nasa edad 11 years old to 14 years old at hindi ka nakapagtapos ng elementary, pwede kang pumasok, mag-enroll, mag-register for our elementary level. Pero kung ikaw naman ay may edad 15 years old pataas, kahit na hindi mo natapos ang elementary,
pwede ka sa high school level. Basta, marunong bumasa at sumulat. Importante po yun dahil yun ang unang requirement na sa examination. Dahil sa ALS, hindi naman kung meron man sa atin, kung meron man sa atin, hindi naman may iwasan na sabihin na natin, no word na illiterate, kumbaga hindi marunong bumasa at sumulat, hindi natin siya kayang suportahan dahil ang mga level na ng ituturo natin is more on critical thinking, more on communication skills, and dapat yung pagsulat ay yung pagbasa, nasa sayo na rin yun. We have a student, I think his name is Elvis, he is a total blind, pero nakakapag-chat siya sa Facebook. Di ba? Ang galing, no? So, may mga paraan talaga ang tao kung gusto talaga nilang mag-aral. So, I think kayo rin, kaya kayo nandito because you want to finish your school, you want to finish your study in elementary or high school. Most probably, lahat kayo dito nasa high school level. Dahil ang mga edad is around nasa 16 pataas, I think. And wala tayong pinipiling edad for our ALS program. Even kayo ay nasa 60 years old, meron kaming na-graduate before na 70 years old or 65 years old, nasa senior na siya. Ang reason naman niya, hindi naman niya reason kung bakit siya nag-ansay ma-promote or makapagtrabaho, makapag-college. Ang reason niya maging proud sa kanya ang mga apo niya. Para din yung mga apo niya, hindi sayangin yung panahon. At hindi sayangin yung panahon, on that time, magtapos na rin ng pag-aaral, hindi matulad sa kanya na ganung edad, kailangan niya pang tumuntong sa high school. Buti na lang may ALS na tumutulong din sa kanya. So, i-share ko na lang din, no, ang mga successful na tao, pero ang naalala ko talaga, ang successful na tao na nakapagtapos sa ALS is si Manny Pacquiao. Yes, graduate siya ng New Era ALS. And bago siya maging senador, pumasok muna siya doon. Required kasi sa lahat naman ng pagkakataon even sa trabaho kailangan mong graduate ng ALS. Kaya tayo nandito para nga magkaroon tayo ng certification na we're graduate of ALS. Pero paano nga ba ang process? Ang process natin sa ALS program na ito, you have to attend classes. You have to attend classes or review center ng ALS, and the second one is A&E test. Kung nag-attend ka ng klase, nag-review center ka, or nag-study ko, even online study ng ALS, pero hindi ka nag-exam for A&E test, hindi ka makakapasa. Of course, ang pinaka-importante dyan ay A&E test. Itong ginagawa natin na review centers, online study, it's just a help for you guys to refresh. Actually, matatalino naman ng tao Matatalino kayo, alam nyo naman yan. Minsan sinasabi nyo sa sarili nyo, bakit kailangan ko pang pumasok? Alam ko na rin naman yan. Pero yung refreshment na tinatawag, nare-refresh sa utak natin yung mga napag-aralan na natin before, pero nakalimutan na natin. Kaya minsan, pagdating ng exam, walang maisagot. Kasi sabi mo, nasa dulo na ng dila ko, hindi ko pa nasabi, or nasa dulo na ng dila ko, hindi mo pa naisulat. Kasi nakalimutan mo. Because kulang tayo sa review. Kulang tayo sa refreshment. So, yun yung purpose kung bakit meron tayong review or ALS classes. So, itong purpose na to is for ALS online study. And FYI, it's a free. Libre po ito. Wala po kayong babayaran kahit $5. Ang ginagamit po naming internet connection, hindi po namin ipapabayad sa inyo. Kami pong bahala dyan. It's our duty. It's our duty to help you out para naman makamit nyo yung makapasa kayo sa ALS A&E test. Sa abot ng aming makakaya, tutulungan namin kayo na makapasa, makapagtapos ng high school and elementary. Ano ba yung gusto namin na i-dedicate nyo sa programang ito? We want you to be dedicated in terms of time. Importante po ang time, hindi yan nabibili. Baka sabihin nyo na, sige papasok ako pero wala ka. Baka sabihin nyo, sige papasok ako pero natulog ka, na-late ka. Diba? Yung time po na yan, ilaan po natin. Kapag sinabi natin na ito ang klase, pasukan po natin yan. Sayang po ang panahon.
Dahil kung magre-review lang kayo ng magre-review ng mga classes na meron tayo, kasi recorded to eh. Halimbawa, hindi ka naka-attend ng 2 klase kasi importante, pinapayagin natin yan. Dahil may trabaho, and so forth, napaka-valid ng reason kung bakit hindi naka-attend ng klase. So, ibibigay natin yung recorder ng klase, pakikinggan niya. Pero, yung tanong niya, hindi niya natanong on the spot. Kasi nga, recorded na lang yung pinapanood niya. So, yun yung kalagahan na kapag live ang ating classes, nandito tayo. So, paano ba yung magiging proseso natin? So, since it's an online study, ang hinihingi rin namin sa inyo is your internet connection. Of course, libre na po ito na ipinaprovide namin for almost 10 years. Ngayon lang din kami nagpasya na tumulong through online. Since ECQ naman, and na-extend din dito sa Metro Manila, sa NCR, ang community quarantine, might as well makatulong na din kami dahil hindi rin kami makalabas, makapag-put up ng mga classes for ALS, physical center. Dito na lang kami ngayon mag-aabot ng tulong through online. So, yes, anong pangalan mo? Bon Ryan, yes, nakasali ka sa attendance. Nakita ko yung pangalan mo, nabanggit ko rin kanina na nasa attendance ka. So, yun po ang kailangan namin sa inyo, time and internet connection. Sana po magawa nyo ng paraan yung internet connection dahil hindi rin naman namin kayang i-shoulder lahat at ayaw naman namin na kung yung isa tutulungan namin, yung iba, syempre kawawa naman kung di namin tutulungan. So lahat na kayo matutulungan namin, wala na. Kapag kami na ang naghihirap, nawalan na kami ng connection, kami naman ang hindi makakatulong. So in that way, yun na lang po yung hinihingi namin sa inyo. So, kung yung ba kasi nagsasabi sila na wala silang internet connection, nakadata lang sila, hindi sila makapag-check ng mga modules, ng mga reviewers na binibigay namin. So, konting effort, di ba? Konting effort. If you are really dedicated, sabi nga, kapag gusto, maraming paraan. Huwag na nating sabihin kung ano yung sa ayaw. Diba? Pag gusto natin, maraming paraan. Yung nabanggit ko nga na student natin sa online study, he is total blind, pero nakagagawa niya ng paraan. So, kayo, as an student, yun yung hinihingi namin sa inyo time and hindi kami hihingi ng anuman singkong galing na yan. So, saan tayo? Anong setup natin? Since it's online study, e-classroom tayo. So, electronic, ibig sabihin, dito lang tayo magkikita-kita. O, para po sa bagong dating, ito pong ating streaming is for ALS on orientation, libreng pag-aaral sa mga hindi nakapagtapos ng high school or elementary. If meron din po kayo na gustong i-refer, pwede naman po, bukas po ang ating programa para sa mga gustong nating matulungan. Na para sa ating pwedeng matulungan. So, yun. Pagkatapos ng orientation na to, meron akong isesend na link, dun yung group. I-check ko yung group na meron na tayo last night, which is ang klase na nila is mamaya. I think kaya ang reason nyo kung bakit gusto nyo nang makasali para mamaya na klase dahil nga yung internet nyo hindi masayang dahil yung iba nga sa inyo minsan naglo-load lang for this day. Diba? Para sa internet. I understand. So, we will check. So, habang naman nagde-live ako dito, nag-check ako ng mga messages. Baka may mga nakalimutan tayo at nais pang makasali. Ang Hilito channel, ikaw ba ay for online class ng ALS? Yan. I-check ko lang ibahan na nag-check. May mga hindi pala babalik daw sila. Yan. O, nakapag-present na rin yung iba. Okay, yan. Nakapag-present na rin yung iba. Kung hindi sila makapag-comment dito, okay lang naman. Basta nakikinig kayo, ha? Sa ating orientation. Yes, online class po ito. Ang orientation po na ito is para sa online class ng
ng ALS. So, dinidiscuss po natin kasi baka may mga tanong kayo and hindi natin yan mabigyan ng kasagutan kung hindi rin kayo magtatanong. It's okay kung magtatanong kayo through our chat box. It's okay. If meron ako i-discuss, ipepend ko muna yan, mamaya sasagutin ko rin naman. So again, let's go back dun sa ating discussion. So e-classroom tayo, sa group tayo. Lahat, ipupunta ko kayo doon. So more on announcement, more on modules, more on reviewers ang ilalagay natin doon. And tulungan if meron kayong no worries po, sige makinig lang din po kayo dyan. If meron din kayo mga tanong, may mga classmates din kayo na pwede rin sumagot dun sa mga questions nyo. So, mamaya at the end, so stay lang kayo sa ating orientation para naman hindi rin masayang ang ating time for this. So, and after that, kapag nag-attend na tayo ng online study, ng reviewers, we will request to provide you our certification na nakapag-attend kayo ng online study kasi hindi kayo papayagan ng testing center na makapag-exam if wala tayong certification na nakapag-online study na. So we will request niya. We'll request for the certification na nakapag-study na tayo. Paano po yung setup? Since yung iba nasa Metro Manila, yung iba nasa ibang lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, yung iba naman nasa ibang bansa. Since online ito, and mahirapan din naman kayo kung iisa-isahin namin kayo puntahan dyan, bukod sa magastos sa time, magastos din sa pera. Ang gagawin natin is to look for other concerned citizen na nasa group natin. We have more than 39,000 na nasa ating ALS community. We have 30,000 likes naman. We have 30,000 members naman sa ating group. So marami doon na possible na malapit sa inyo, sa area nyo. So we will ask them what testing center ang malapit sa kanila na nagpo-provide din ng ALS examination. So A&E test na ang pinag-uusapan natin. So once na nakapag-online study tayo or review tayo, we have to take the exam or A&E test. So, kailangan po natin yan. Doon po masusukat kung makakapagtapos po tayo ng high school. Dahil sa mga makakapasa ng A&E test, yun po ang makakount as graduate ng high school or grade 10. Papakita ko sa inyo yung certificate of rating sample for a moment. Alvin Malaraya, what's your full name? So, check ko dun sa attendance kung naisama na kita. So, ito yung sample ng certificate of rating kapag nakapasa kayo sa A&E test. Katunayan na kayo ay graduate ng high school or grade 10. So, pakita ko nandun. So, nakalagay dyan, Bureau of Education Assessment, Department of Education. Oops, medyo New Era Testing Center siya. Tapos ito yung grades. Nakalagay dyan, high school level. Nakalagay dyan, no? This certifies that she has, kabaligtad ka siya sa akin has met the basic requirements prescribed for high school level. Yan. Alvin, I think hindi ka pa ata nakapag-attendance. Sige. So, yun yung pinakita ko. Yan yung certificate of rating.
Kapag meron na tayo nito, nandiyan din yung note ng Certificate of Rating sa university or institution. Yan, mababasa niyo dyan. Oh, sa akin kasi nakabaligtad kapag dyan ko chine-check sa screen. Pero kayo, I think, mababasa niyo siya ng diretso. Check ko dito sa kabila. So, yun. As per advisory, so university and college registrars, admission officers, principals, and school heads, you're hereby advised to institute precautionary measures in the acceptance of enrollees presenting in certificates of rating COR by ensuring their authenticity through verification with the Bureau of Education Assessment, formerly National Education Testing and Research Center, an agency under the Department of Education. It means na kapag meron kayo nito, katunayan na kayo ay graduate ng ALS, graduate ng high school, tatanggapin kayo sa trabaho na ina-applyan nyo, kung ito ang nare-require nila, na-graduate talaga kayo, and tatanggapin din kayo sa mga universities and colleges. So, yun yung pinaka-ano natin. And before, siguro way back 2011 ng aming pagsuservice sa ALS, we are not graduate. Just to give you a bit information, we are not graduate ng ALS. Kami po yung nagpapagraduate sa ALS. Kami po yung tumutulong sa ALS. And since 2010, more than 10 years na pa rin po kaming nag-help sa ating ALS community without gaining any sense. Pero since mahal po talaga namin ng ALS, hindi lang kami sumasagot sa mga questions online, sa group, sa page natin. At the same time, pinut up na rin namin ito para makatulong for online study. So, yun nga, once you have the certificate of rating, yun pala, before, meron diploma kasama bukod sa the certificate of rating. Pero since last year, ito na lang din ang pinaprovide katunayan na graduate sa ALS. So, itatabi ko na ito. Baka mawala. Ayan. So, once na nag-study tayo sa ALS, nakapasa tayo, ito ang question kasi nakareme. Naging tanong din to last night. Graduate na nga sa high school or grade 10. Pero ang tanong nila, paano po kung nasa grade 11 na ako? Mag-ALS pa po ba ako? Sagot po, hindi na. Dahil po, grade 10 lang, hanggang grade 10 lang po, katumbas niyan before is 4th year high school. Dahil ang grade 11, kumbaga katumbas niya nan is first year colleges. Since may senior high school na tayo, K-12 na tayo, grade 11, hindi na po siya sakop ng ALS. So, yung mga magtatapos ngayon ng grade 10, kailangan po talaga nating mag-senior high school. Paano po naman kung hindi ko naman po gusto na mag-senior high school, gusto ko naman na po mag-TESTA, pwede po ba? Yes po, pwede po tayong mag-TESTA. Mag-enroll sa mga short courses, vocational, pwede po yan. Paano naman po kung gusto kong magtrabaho pagkatapos po ng ALS? Yes po. Pwede po tayong magtrabaho, katunayan na meron tayong certificate of rating, nakapasa tayo for high school because most of the company, nagre-require po sila ng high school graduate bago sila magtanggap. Ito po ang question ng iba. Paano naman po kung hindi pa ako nakakapasa pero nakapag-exam na ako, nakapag-study na ako, pero wala pa po kasing result? Paano po yung katibayan? Yung certification po na manggagaling sa amin, if na-request natin yan, and na-i-provide yung certification na kapag-aral tayo for online study or a review natin masasabi, yun po yung magiging katibayan natin sa a-applyan natin na tayo po ay nag-aral ng ALS at naghihintay na lang po tayo ng result. Ang term po na ginagamit nila dyan is to follow, even sa mga universities and colleges. Pero, just to let you know, sa mga state university, like, kung saan kayong lugar, kasi dito, like University of the Philippines, Philippine University, PUP, yan, kailangan talaga graduate ka ng ALS, provided yung iyong certificate of rating. Pero may mga institutions na nagbibigay naman. Johnny Domingo, sige, sagutin natin yung tanong mo later. So, may mga institution naman na nagtatanggap
na yung certificate natin na nag-aral tayo pero hindi pa tayo nakakapasa or wala pa tayong result ng ALS, tinatanggap na nila yon. Tapos to follow the next year, kung nakapasa ka, ibibigay mo na lang sa kanila yung iyong certificate of rating. On that way, nakapag-start ka na ng senior high school. So, ang tanong ni Johnny Domingo, ask ko lang po ma'am kung allowed sa DFA for red ribbon ng certificate. Yes po, allowed po yun since ang certificate of rating or diploma is provided po ng DepEd, allowed po talaga siya kasi government entity po siya. So kung gusto niyo po yan dalhin sa ibang bansa, yes po, basta wag lang tayo magpapa-red ribbon sa recto. Siyempre doon tayo sa DFA talaga kasi yung ibang mga Pilipino, sinabi lang na tutulungan sila, hindi naman pala talaga yun from DFA. So make it sure ha na talagang sa DFA tayo pupunta para talagang for legitimacy wise na rin. So may question din si Manuel Lopez, ma'am, paano po kung makapasa po ako ng grade 11 po ba o college na po ako? Yes, ito yung sinagot ko kanina. If you pass before 2018, pwede pa dumiretso sa college, even meron ng senior high, implemented na ang senior high school. But last year until this year, fully implemented na ang K-12 curriculum na dapat kapag nakapagtapos ka ng grade 10 or ALS, dadaan ka ng senior high school bago ka mag-college. Ang tanong naman ni Limuel Rebosada, ma'am, pwede po ba malaman kung gaano po katagal ng online? Ayan, ito, sabihin natin. Ang ating duration, mostly, as per DepEd advisory, dapat ang klase is 8 to 10 months. Yan po talaga ang kanilang advisory for our class, 8 to 10 months. Pero, if mas maaga yung magiging exam nila or mas matagal, kung mas matagal, susundin natin ng 8 to 10 months. Pero kung mas maaga, pwede naman natin siyang i-shorten and naibigay na yung mga important details na kailangan nyo para naman makahabol kayo dun sa examination because most of you, I know, gusto nyo ng next year mag-apply or mag-aral, mag-enroll na, yan. At least meron na kayong katibayan na waiting na lang kayo sa result. Wait lang. Next, may question dito si Fuentes. Ma'am, ask ko lang po, pwede pa rin po ba ako mag-online class kahit nag-aaral na po ako ng ALS at nagantay ng exam kasi naka-ECQ? Yes po, pwede. Ito po ay nire-recommend ko sa lahat ng nag-ALS na on a physical center, meron na kayong learning center dahil ECQ nasa bahay lang. Ito yung nire-recommend ko rin sa mga nag-aantay na lang na exam. Bakit? Refresher. Kasi sa tagal ng panahon, 2 months nang nasa bahay lang tayo, wala tayo sa classroom setting, baka nakalimutan na natin yung napag-aralan natin. In that way, sharing of knowledge na rin. Baka yung ibang mga classmates mo na makakasama dito, may iba pa pala silang reviewers na pwede nilang ma-share. So in that way, makakapaghanda kang maigi sa pinaka-exam. And regarding po sa exam for this year, sa mga nag-aantay ng exam, wala pa po tayong schedule ha, wala pa pong schedule for the A&E test. So antabay na lang po tayo para sa schedule ng ating A&E test. Question naman po ni Rosabel De Mayo, araw-araw ba ang class natin, ma'am? Habang ECQ, dahil naka-extended ang ating ECQ, yes, everyday natin yan dahil sayang po ang panahon. Kung once a week lang tayo, baka magkalimutan na tayo. Hindi na nga tayo nagkikita-kita sa mukha, baka magkalimutan pa po tayo kung every week lang. So we will do it until May 15 kasi dito sa NCR, hanggang May 15 ang ating ECQ, mag-online class po tayo. Tatagal po ito ng 3 hours minimum a day. So yun po ang ano natin. Pero after May 15, further advice po kung ilang beses na lang tayo papasok sa isang linggo dahil po yung ating mga instructor, ang ating mga moderator, ang mga busy rin po yan. May work, may businesses na inaasikaso. Pero sa abot po na ating makakaya ay gagawin po natin ito ng tuloy-tuloy. At bibigyan po namin kayo ng mga reviewers and modules
kung saan doon namin ilalagay sa ating e-classroom. Then, tanong ni Josh, Ma'am, ilang beses na ako nag-ALS pero till now may S. Yes, ito. Good question, Josh. 2018, hanggang 2018, every year, since 2010 hanggang 2018, since na nag-service kami sa ALS, provide kami ng ALS, may essay. Diyan namin hinahanda lagi ang estudyante. Dahil 30% na pinapasa sa ALS, galing sa multiple choice and 70% sa essay. So kapag palpak sa essay, bagsak talaga yan. Wala kaming magagawa dyan. Kaya talagang doon namin hinahasa. But, last year, 2019, walang essay. Yes po. Multiple choice po ang lahat na in-exam nila last year. 2018 hanggang last year pala. Hanggang 2017 lang pala yung essay. And iba na rin po kasi ang strand natin. Actually, hindi na siya ALS gaya ng dati. It's ALS version 2. Version 2 na po tayo na tinatawag. So, ang strand din natin, meron ka ba dyan naka-ready na strand? Yan. Bago na ang strand natin. Before, 5 lang ang strand natin plus essay. Ngayon, 6 na ang strand. Ito yung mga yan. Life skills. Wait lang ha, i-check lang natin. At saan dito? Banggitin lang natin kung ano na ba yung mga bagong strand natin ngayon. Okay. We have communication skills sa English, communication skills sa Filipino. We also have critical thinking and problem solving, sustainable use of resources, productivity, development of self and a sense of community, expanding one's world vision. So, yun, I think, nabanggit ko yung 6. Before, wala tayong communication skills na English. I think it's a Filipino. Pinaghati nila yon, isang English, isang Filipino. Kasi English is our second language. It's really important for us to learn and to improve as well on our speaking skills and communication skills. So we will practice that on our online study. Hindi, gaya nga nasabi ko kanina, hindi lang din yon yung ating tututukan. So mag-offer din kami kasi hindi lang din naman na ALS eh. Ang tao hindi lang din naman para sa secondary level. After this, you will find a job. You will go to a different industry. Hahanapin nyo kung saan ba talaga kayo. So pwede tayong parang seminar type ng ating discussion like personality development, how to create resume yan ba, or kung yung iba hindi familiar sa resume, biodata po iyon o kaya curriculum vitae para sa mga bagong graduate yan. So i-discuss din natin yan kung how to ace your job interview. Yan. Hi, Edeline. I think nakapag-attend ka na yesterday. Yan. Thank you so much. Nandito ka pa din, no? So, yun. Magkakaroon din tayo ng mga discussion na gano'n na like stage fright, paano ba tataas yung confidence mo, yan. And iba pang mga discussions. And if you have any concerns then about career, about life, you can talk to me rin naman. We can have a counseling as well, live counseling. Since naman na, for a moment lang. Since naman na naging guidance counselor ako before, I can also apply it to you guys if you need anything, like any counseling, especially on career counseling. Yan. Sa ALS namin before, yan, ginagawa ko talaga yan para makatulong din sa kanila and they can find what industry they want or ano bang gusto nila, mag-aaral pa ba sila, magtatrabaho ba sila, or what. So yun yung mga i-discuss natin. If you have any questions, just drop it here lang, okay? So, yung classes po ba is 2 group chats, yung pagsin ng modules and all. Classes is live. Kailangan pa rin talaga na meron tayong live interaction. But modules, reviewers, ilalagay natin siya sa group.
So in terms of attendance, of course, since i-request natin na magkaroon tayo ng certification, kailangan attend tayo ng klase natin. If you have multiple tardiness, of course, behavior siya. So we have to talk to you guys. Kung merong tardiness na mangyayari, kailangan namin kayong kausapin for us to solve or fix whatever it is. Okay? A question naman ni Joel, if ever pumasa po ako this year, pwede na po ba ako mag-college? May mga na-refer po ba kayo ng public college school? Unfortunately, dadaan po tayo ng senior high school bago po tayo mag-enroll sa college or institution for colleges. Yes, marami po kaming ma-refer na public school for colleges. Sa senior high school, marami rin naman, especially if you come from ALS. Magpo-provide ang government ng, I think meron pa rin na voucher na tinatawag for senior high school para walang babayaran. Pero maraming institution, universities, colleges na nagpo-provide ng mura or free na senior high school. We will check that if meron magko-confirm kung anong school yung mayroong free. Pero more of them are cheaper lang din na provide ng senior high school. As of now, ang government, pinaprovide nyo lang ang free education for ALS talaga. Tanong din ni Manuel, ma'am, yung tanong ko po kanina kung matapos po yung ECQ, saan po kami papasok? Yes po, online pa din. Sorry, hindi ko pala ito nabalikan. Online pa din ang ating study. So after ECQ, depende na lang kung twice a day, twice a week, or thrice a week ang ating magiging pasok. So it depends na lang din. Pero still online. Nasa sayo din kung gusto mo pumasok sa a learning center na malapit sa iyo, tapos mag-online study ka na rin, okay din yun. Para at least nakakapag-review ka na rin din. And may tanong din si Camille, pag nakapasa ba sa ALS, pwede na makapag-test? Yes po. Kapag nakapasa po tayo sa ALS, we can enroll on TESTA. Anyway, kapag nag-A&E test tayo, wala rin tayong babayaran ha. Libre po ang ating A&E test. Ang requirements natin for A&E test, una, PSA birth certificate before nagtatanggap sila ng local registry. Kung wala tayong PSA local registry, hindi tayo sure kung yun pa rin ba ang tinatanggap. Baka pahabulin tayo on that day na pasahan na, saka sinabi nila na hindi na pwede yun, magpasa ka na ng PSA. So, mas maaga, asikasuhin na natin ang PSA natin. Pangalawa, valid ID. Kung meron kayong SSS, passport, driver's license, pwede po yun. Pero kung wala, barangay certificate ang pwede natin i-provide. Sa barangay, libre po ang pagpo-provide ng barangay certificate. Basta sabihin nyo na ALS student kayo. Yan. Ang nabanggit naman si Lynn, ma'am, may nakita akong isang college school na tumatanggap ng ALS. Though may bago na order na dapat dumaan sa senior high. If ever mag-enroll ako sa kanila after makapass, valid po ba yun or ma-void? Actually, Lynn, sila makakasagot niyan. Pero kung nagtatanggap sila ng ALS, baka pwede pang maihabol. Why not? Hindi naman din bawal na i-try kung tatanggapin ka rin yung university na yon o ng institution na yon, just to ask them na ipo-provide nila yung certificate mo once you graduated. Yun ang dapat mong linawin sa kanila. Okay? So, PhilHealth ID. PhilHealth ID kasi secondary siya sa valid. Pero may ang ID, no? PhilHealth ID. Hindi kasi siya yung pinaka parang electronics eh. Hindi katulad, ano ba yung isang tawag doon? PhilPost? Ano yung dating tawag doon? Postal ID. Yung dating postal ID na parang papel tapos nilaminate. Hindi siya kasi tinatanggap before. Pero ngayon, PhilPost na siya. Na talagang parang pinrint out na siya. Yun ang tinatanggap. So, kung PhilHealth meron ka, kumuha ka na lang ng iba pang supporting para mas sure. Mahirap kasi na kapag sinabi, pwede yan na yan. Pero pagdating ng pasahan, hindi pala pwede o kulang pa pala, kailangan ng supporting document. Sayang naman yung oras habang
may panampa. Postal ID, fill post. Yung fill post po ha, kasi baka meron tayong postal, pero yung dati pa. Baka expired na yan, kasi nag-expired yan. Yung fill post ID, yes, pwede po yan. Postal ID, pwede po. Tapos mga na oras po kaya ang ating class kapag after yung ECQ po, ma'am? I have work kasi. Yes, we also have work. Baka night ito, gabi ito. But if we have availability on morning, magkakaroon din tayo ng morning classes. Para maging updated kayo guys ha. Kasi karamihan sa inyo, sa iba't ibang site namin, namin pinapuntahan. Like yung iba sa group, Facebook Messenger, yung iba sa pinaka-page. So para hindi tayo mawawala, gaya kanina, yung una nating live na wala, pati kayo nawala, hindi namin kayo hanapin kung saan. I-subscribe nyo na rin and mag-notification bell na lang din kayo. Para kung sakaling mawala, just in any case, makakabalik kayo agad. Pupuntahan nyo lang yung pinaka-channel. So, balik tayo dun sa question. Ma'am, kahit po ba iba pilido ng asawang gamit sa ID? Kasi po kasal na po ako, okay lang po ba yun? Ha? Iba to, ibang student natin. Yes po, pwede. Kung ang gamit mong apelido is, you mean ba ang gamit mong apelido sa ID mo is pagkadalaga pa? Yun din yung lalabas sa lalabas sa certification mo, and it will take time kapag nag-request ka to change it sa apelido sa asawa mo. If gusto mo gamitin na mismo Bernadette yung apelido sa asawa mo, kumuha ka na lang ng ID. Lovely, as of the moment, wala pang pinoprovide o wala pa akong nakikita na online na senior high school. Ang K-12 kasi is bago lang. Just recent lang siya. I think 3 years ago lang siya bago siya in-implement and fully implemented parang last year lang din. So it will take time for them to establish online study para doon. The next, ma'am, may online ba sa senior high? Ayun pala. Si Salvador, every class session po ba ay naka-record? Yes po, every class session ay naka-record. Example, may trabaho ka, hindi mo to napasukan, pwede mo naman tong balikan. Pero kung palagi na hindi mo napapasukan yung live natin na klase, kasi importante talaga na naka-live tayo, na nandito kayo, on the spot, pag mayroong nag-pop up na question, natanong nyo agad. Kasi baka mamaya nanonood kayo, may tanong kayo, nakalimutan nyo. So, nakakalimutan nyo nang itanong ulit yun sa instructor nyo on the next day. So, if hindi magwo-work yung time na yun, just let us know. So, we could find another time para dalawa yung schedule natin. Yung isa, kung yung iba sa inyo sa pang-umaga, pwede, dun kayo sa pang-umaga. Yung iba sa inyo sa panggabi kayo. So, pero this is recorded naman. Manuel Lopez, ang question niya, paano mapapasa yung birth certificate saka ID? Hawakan niyo lang yan, just ready it, dahil doon kayo mag-a-apply sa testing center na malapit sa inyo. Ayaw naman namin kayong paluwasin dito sa Maynila. Pero kung gusto niyo dito sa Maynila, walang problema. Personally namin kayong i-assist. Pero ayaw naman namin yun dahil maggastos ang plane ticket o kaya ang barko. So sa malapit na testing center namin kayo i-refer para magkaroon para makapag A&E test. Then may question naman din question ni Lovely, paano po mag-take ng exam ang mga OFW since malayo po kayo? Yes, online study review pwede po tayo para sa mga OFW. Meron kaming team before sa Middle East na napadala ang DepEd officials para mag-conduct ng test, pero nasa 15 pataas sila na nag-exam. If dyan sa lugar nyo, marami kayo na mag-e-exam for ALS, pwede natin siyang mai-request. So, kung meron ka pang mga kakilala, pwede mo naman din silang ayain. So, kung naka 15 pataas, much better kung 30. Kung 30, makakasulat tayo, makakapag-request tayo para sa OFW, makapagpadala dyan ng kasi kailangan po sa DepEd ng galing. Hindi po sa amin ha. Hindi po sa amin ha, sa po kami, sa mga ALS, study and reviews, pero kapag exam na mismo, sa DepEd po talaga siya dapat na nanggagaling.
Then question po, pero kung uwi po kayo dito sa Pilipinas, ma-assist po namin kayo, may help po namin kayo makapag-exam, A&E test. Tanong naman, Janeline Fruto, Teen ID po ma'am. Yes po, pwede po ang Teen ID. Okay, tanong ni Johnny, sana night ang classes after ECQ ma'am. Yes po, Johnny Domingo, most probably gabi po ang klase natin dahil busy tayo sa umaga. Busy po yung instructor natin. So, lilinawin ko lang din, sa ilang mga classes lang ako magsisit in, pero sa ibang klase, iba po ang inyong instructor na makikita at makakasama. And tanong ni ma'am, ilang years po mag-aral sa ALS? Grade 9 lang po matapos. Ang pag-aaral sa ALS tumatagal ng 8 to 9 months until na makapag-exam ka sa A&E test. So 8 to 9 months po siya. Yes, kung grade 9 ka, pwede ka naman sa ALS. At kapag nakapasa ka sa A&E test, automatic graduate ka na ng grade 10. So parang acceleration na rin ang ang system natin. Pwede mo mag-online study kahit tapos na ang ECQ? Yes po. Nyax TV, sana pangalan nyo yung nandiyan, no? Para na in a proper name ko kayo na nababanggit. Kasi kung Nyax TV, kung yan ang pangalan mo, diyan kita makikilala sa mga susunod natin session. So, yan din, sa Earning Money TV. If you have another account, sana pangalan nyo mismo yung ilagay nyo. Even sa Facebook, hirap na hirap po ako nahanapin yung iba. Kasi minsan, ano pa yung sulat, Chinese, Korean. So, wala na, hindi ko na nahanap. Paano na lang? Paano na lang kung nakapasa kayo? And si DepEd, kami yung binigay na daan para ibigay sa inyo ang certificate nyo. Paano namin kayo makokontak kung hindi totoong pangalan ang nakalagay sa inyo? So, we recommend sa Facebook and sa account nyo, sa Google, and sa account nyo, sa YouTube, totoong pangalan po ang ilagay nyo. Okay po? So, pwede po, online study pa rin po tayo after ng ECQ. If meron kayong pinapasukan na ALS mismo na learning center, okay lang po yun. Kung gusto nyo pumasok doon, pwede po. Kung gusto nyo pumasok din dito, pwede po. Kung gusto nyo pumasok parehas, okay po yun. Nasa sa inyo po yan. Then, ahead po kasi ako ng 5 hours ng time na sa New Zealand at 14 hours mostly ang work namin. Di bali po ba pwede naman ako makinig sa inyo while driving my truck? Yes po. Since this is recording naman and request din nung isa naming student no total blind, talagang much better na nakikinig na lang din siya. Sabi niya kung pwede daw na ganito na lang yung recording yung ating streaming, much better pa para nakakinig kasi hindi niya nga makikita kung ang modules natin is pina-flash lang din sa screen. Yes, pwede naman yun. Napakasipag po ni Salvador. 14 hours siya nag-work. And mag-aaral din siya at the same time. Then, si Camille, saan po kayo dito sa NCR? Para sa testing center nyo na lang po ako pupunta. Dito po tayo sa Quezon City. We also have in Caloocan. Camille, taga saan ka ba? Valenzuela. Sa kabilang Caloocan ka, pero pwede ka dun sa Caloocan Division Office. Yes, i-refer ka namin doon na testing center para doon ka makapag-test. Then, sabi ni Salvador, instead listening to FM radio, sa inyo na lang po ako makikinig. Yes, pwede naman po yun. Much better nga po. Medyo mahina lang ang boses ko ngayon kasi baka magising yung baby ko, no? So, hinihinaan ko na lang sa abot na aking makakaya. Sana naririnig nyo rin yung aking boses. Then, tanong ulit niya, ma'am, tanong lang po about po sa scheduling po ng bawat session. Pwede po ba i-review yung record ng gabi? Yes, apo. Recorded po ito. Ilalagay natin siya. Kaya meron po tayong e-classroom. Doon po natin i-store lahat ng recordings, modules, reviews, and yung mga questions pa. Maglalagay na rin kami dito no, ng iba pang mga videos about dun sa ating mga i-discuss. So may isesend ako sa inyong video mamaya about din to sa ALS. So baka may mga kakilala kayo na gusto din and there's no time to attend orientation o baka may mga questions pa sila, there are clouds on their head kung ano pa ba yung ALS. Ibigay ko sa inyo tong video
para puntahan na lang din nila o pwede nyo rin panoorin if hindi nyo pa napapanood. It's about ALS kung ano ba ang ALS, ano ba ang qualification sa ALS, yan. I-check ko lang, diba? Kasi kagabi, sabi ko, ibibigay ko to pero nakalimutan ko. So, pinalalahanan din ako ng student. So, yan yun. So, yun, pwede nyo i-check na ating video. So, gagawa pa tayo ibang mga video about sa ALS din, about sa mga curriculum, or about sa strand na meron tayo sa ALS. So, balikan natin yung question naman. Ayun, nasagot ko na yung question ni Element 4. Si Lovely Digang, ma'am, may exam po ba na para sa diretsyo na college? Yung exam na di nadadaan ng senior high school? Actually, ALS po yun eh. Dati pwede na after mong mag-ALS, graduate ka na ng high school, diretso ka na ng college. Pero since merong senior high school, kailangan po nating dumaan talaga ng senior high school. Actually po, ang ALS natin is acceleration na rin. Example, hindi ka nakapagtapos ng grade 4. Matalino ka naman. In some circumstances, hindi ka lang talaga nakapag-aral. Siguro hirap sa buhay or what. Pero grade 4 lang. Marunong kang bumasa at sumulat. Nasa edad 18 ka na. So, pwede ka naman nang mag-apply or mag-register, mag-enroll for ALS High School. Pag napasa mo yun, graduate ka na ng high school. To think na from grade 4 and pumasa ka na sa high school at the age of 18 years old. So, acceleration na din siya na tinatawag. Yan. Ayan, yung mga nasa yan, si Manuel Lopez, Caloocan South. Si Genti Valenzuela rin naman itong si Andrea. I-ano natin siya, i-refer namin kayo sa South Caloocan na Learning Center and Testing Center. Sa Element 4, sa Baguio po, saan po banda? Ibibigyan ka namin ng mga referrals kung saan sa Baguio kasi hindi rin naman maliit ang Baguio, malaki ang Baguio din, no? Baka ibigay na kung tipong Tagala, Trinidad ka, I think. Tapos, yung testing center is bandang sa kabila, may hirapan ka rin naman, no? So, kung saan malapit, doon ka namin i-refer. Yan. Si ma'am, dito po ako, Pedro Hill pa ako, Manila. Saan po ako mag-enroll ng ALS dito? Ibigyan ka namin ng mga referrals. Magtatanong tayo doon sa GC kung sino yung pinakamalapit sa Pedro Hill, Paco, Manila. Lynn, A&E test, one-time schedule lang siya per year. Yes po, per year po ang schedule. Every region, may mga schedule po yan, pero once lang siya per year. If you missed it sa taon na to, next year ka na mag-test. The next, ma'am, if ever po ba makapasa kami sa ALS, mag-senior high pa ba? Yes po, after mag-ALS, kailangan mag-senior high. Required po talaga siya ng government and fully implemented na po siya ngayon. Ma'am, good eve po. Online class po ba yung ALS? Taga Bukawi po ako, ma'am. Pag-graduate po, saan po ma'am kukuha ng certificate? Grade 9 lang po natapos ko. I think may mga bago dito, hindi pa nakapag-attendance. Don't forget na makapag-attendance kayo, ha. Isend ko lang ulit yung attendance form. Yeah, para hindi ko makalimutan. Okay. So, yun. Yung tanong niya na yes, online ang klase natin and i-refer ka namin malapit sa Bukawi. Yung certificate, once you graduated, once you pass the E&E test, it's automatically graduated as high school or grade 10. Makukuha ang certificate kung saang testing center kayo. Like example, sa Caloocan Division Office kayo. Kung sa Quezon City naman kayo, sa Quezon City Division Office, sa San Francisco High School, sa likod ng SM North, if you're familiar. Doon po nakukuha. If meron dito, may kaibigan kayo, baka may question, nakapagtapos na ako dyan, di ko lang nakuha yung exam, sa QC siya, sabihin nyo, doon niya makukuha ang kanyang certificate
of rating or certificate or diploma na kapag tapos na siya ng ALS or high school. Sa San Francisco High School, likod ng SM North. Yan. Si Charis, ako pong taga Iligan City. Yes, i-check natin kung saan malapit dyan sa Iligan. Si Lemuel, taga Bagong Ilog naman. Then si Andrea, ma'am, kailan po ba ang next orientation? Gusto ko sa friend ko. Mag-alat kasi nag-orientation ako kagabi. Nagkaroon ulit ako ng orientation ngayon, half lang yung attendance. So, hindi masyadong naipararating sa lahat. So, iset ko siguro mag-orientation ako ng weekdays kasi I have work may pasok ako sa trabaho kapag weekdays. And may meeting ako na Tuesday, Monday. Monday, magkaroon ulit tayo ng orientation schedule. So, Monday ayain mo, Andrea, yung kilala mo na gusto rin na mag-ask para maka-attend ng orientation. Attendance po, sinend ko yung attendance sa mga bago. Puntahan nyo lang yung form na yan, dyan kayo mag-attendance. Tanong ni Lynn, ma'am, if ever di ako naka-attend ng schedule exam sa region 7 kasi I'm from Cebu, alal po ba ako mag-exam sa ibang region? Kung meron kang kakilala doon, kung makakapunta ka sa ibang region, possible naman. Basta, doon ka din nag-apply na testing center. Pero kapag nag-apply ka sa testing center, you have to standby. Kasi pag nag-apply ka sa testing center, hindi yan schedule ng exam agad bukas. Minsan, 1 month inaalat nila sa pag-apply sa testing center bago makapag-exam. So in that way, 1 month ka titira doon. Kasi kailangan mo magantay. Minsan, inaagahan nila na nasabi ng DepEd, ganito yung schedule. Tapos biglang nagkaroon. May ganyan kami. Siguro 3 tayo, nakaawa ako doon sa mga estudyante namin. 3 sa kanila hindi nakapag-exam kasi inagahan ni DepEd ang schedule ng exam. On that time, nag-walk-in na rin sila nung pinaka-schedule ng exam, hindi rin pa rin sila tinanggap kasi na-late na sila. So, much better na maagap tayo lalo na ganyan na ibang region ka pupuntalin. So, make it sure na apply ka for exam. Andrea Plastina, same time tayo, 6 p.m. Siguro, 6 p.m. na tayo. Wag ng 9 p.m. kasi last night 9 p.m. So, yung iba natagalan din. So, and may klase rin kasi na 9 p.m. Ayokong makisabay. So, 6 p.m. tayo sa Monday. Schedule ng orientation. That's version 3 o session 3 na tayo ng orientation for the next batch. Tanong ni Trixie, ang TESDA at senior high magkaiba? Yes po, magkaiba ang TESDA. Ang difference niya, explain ko lang, ang TESDA is vocational course. Short courses. Usually, tumatagal siya na 6 months. Minsan 9 months. Yan. May ilan na 1 taon, pero mailan-ilang courses sa TESDA. While senior high school, 2 years siya. Grade 11 and grade 12. Another difference niya, kapag pumasok ka ng TESDA, natapos mo yon, gusto mong mag-college, hindi po pwede, hindi tatanggapin. Kailangan mo pa rin dumaan ng senior high school. So if you want to take college, kailangan mo talagang mag-senior high school. Another difference niya, pangatlong difference ng TESDA and senior high school, ang TESDA, meron silang specific course na tinuturo. Like example, culinary, welding, dun lang talaga, tututok lang talaga kayo dun. Clothing, yung mga sewery, yan, dun lang talaga. While, ang senior high school, may iba't iba naman silang din strand na tinuturo. Like ABM, Accountancy, Business Management, meron ding STEM, Science, Technology, meron ding Humanities, UMS, yan yung mga strands sa senior high school. Ang senior high school kasi pagre-ready mo yan in a corporate world. Dalawa yan, if you are focusing on the skills industry, like gusto mong mahasa ang sarili mo sa pagluluto, and syempre kakulangan din ng pera kasi may mga culinary na mamahalin talaga, pero kung kukulangan sa pera, sa TESDA tayo.
So, doon tayo mag-apply sa TESDA. At least doon, tutok ka na talagang culinary yung ituturo sa'yo. Pero kung corporate world naman, like if you want to be an accountant, if you want to be a doctor, if you want to be an engineer, kailangan mong dumaan sa senior high school. Kasi doon pa lang, tututukan na kayo kung ano yung gusto nyong kunin sa college. Then, tanong niya, dito rin po ba ang online class ng 9 p.m.? Yes, dito din ang online class ng 9 p.m. pero bagong session po ang ating gagawin. So, isa-send po namin siya dun sa pinaka-group. Bago mag-9, i-end ko na ito. So, lahat ng questions nyo, pakilapag na dito. So, I could check ilan yung attend ng klase at baka maisama ko kayo doon. Okay? Then, Ma'am, from Bicol po ako, Naga City, saan po ako pwede mag-enroll ng ALS? I-refer ka namin ng malapit dyan sa Naga City. Okay? Para makapag-enroll din kayo ng physical center. Ichiro Takamodo, saan po pwede mag-enroll? If you want physical center, anong location? Provide location para mahanapan natin sila kung saan malapit na learning center makapag-enroll kayo. If you want online study, review, dito tayo. Sumama na rin kayo dito para makapag-online study. Yan. May mga college or university po ba nag-accept ng ALS graduates? Bon Ryan Sinis. Yes. Ryan, before, yes, meron. Pero sabi ni Lynn, I don't know kung si Lynn ang nagbanggit kanina na may college na tumatanggap sa kanya kapag nakapagtapos ng ALS. You can check out other institution. Baka pumapayag naman din sila and to follow na lang din yung pinaka-requirements. It depends kasi, but if you're pertaining for a state university, hindi siya pwede. Kailangan talagang dumaan ka muna ng senior high school. Rosabel de Mayo, definitely tomorrow start na ng klase. If hindi kayo makakasama sa klase mamaya, tomorrow kayo magkaklase. So, wala na bang magtatanong? Ako naman ang magtatanong sa inyo. Sino ba sa inyo ang makakasama sa klase mamaya, 9 p.m.? Pakisagot na lang dyan ng present. Alagay dyan na kung sino makakasama ng klase na 9 p.m. Okay. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige, wait ko lahat ng answer nyo, ha? Sisend ko tong link sa inyo, then request kayo dito na makapasok. Dito namin isasend yung link para sa klase mamaya. So, isasama ko kayo sa class Hebrew. So, magiging classmates nyo rin yung iba na nandito sa class Hebrew. Mag-request na kayo ng So, hindi lahat ina-accept namin dito, ha? Just provided na, yan. Yan. Puntahan nyo yung link na yan. Ay, Josh, sige, it's okay. Puntahan nyo na yung link na yan. Request na kayo dyan. Dyan namin ilalapag yung link kung saan tayo mag-start ng klase natin. Antayin ko yung request nyo, okay? So,
This will end our orientation for tonight. Yung next orientation sa mga gusto na may re-refer nyo, makikilala nyo, ang schedule natin is Monday, 6 p.m. Okay, comment lang kayo ha, iiwan ko lang itong ating streaming. Puntahan nyo yung link guys, okay? See you again. Bye-bye. Yan, nag-request na sila dito.